Natural Face Mask. Yung kiniklaim niya guys, it's a deep, clean, and purifying. It's a peel-off formula, charcoal powder. Alright. So, yung usually guys, yung mga ganitong item or yung mga ganitong product, nag-i-expire siya after 3 years ng production date niya. So, it's made in Korea. So, Korea guys, it's very well known na they're one of the best pagdating sa mga beauty products. So, nabili ko to siya last time sa Caribbean. So, kasi nung sailing time, Caribbean pa naman kami nun, hindi pa kami nakatawid dito sa Europe. First, thoroughly cleanse face. Open sachet and apply the mask in a thin, even layer. Leave for approximately 15 minutes until it has completely dried. Then slowly peel off the mask starting from the bottom face. So, pag ganun siya guys. Ganun. Rinse with water to remove any residue. Alright. Mayroon siyang caution. Avoid using on blemishes, pimples, irritated on sunburned skin. Stop using and ask a doctor if skin become red, swollen, itchy during the after use. Keep out of eyes. If eye contact with rinse water for external use only. Keep away from children. For the face wash, it's a clean and clear. Matagal ko na to siyang ginagamit guys. It's international brand. So, kahit saan, pwede to siyang mabili sa Philippines, sa Watson, sa mga supermarket, available po to siya. The best to siya guys kasi hindi na i-irritate yung skin ko. Yung skin ko pa naman is napaka-ano niya guys, napaka-sensitive. And acne prone po yung skin ko. So, ingat na ingat ako sa mga product na ginagamit ko sa mukha ko. Okay lang. Para yung mga dirt and oil na nanunuot sa skin mo is matanggal siya. Warm water is best kapag ka naglalagay ka ng peel-off mask sa mukha mo. Nag-o-open pores siya. So, ang purpose ng face mask guys is tanggalin niya yung mga nagka-clog na mga like dirt and oil sa skin mo. So, open here. Yan. So, ayan na. Apply na natin. One-time application lang to siya, guys. Okay. Ay, sorry. Unahin natin sa nose kasi ito yung pinaka sensitive na part pagdating sa blackheads. Spread natin siya sa cheeks. Mukha na akong si Batwoman ito. Meron siyang effect na ano siya guys. Pag in-apply mo, meron siyang cooling effect siya. Ayan. So, lalagyan ko din siya pa. Akyat. Iwasan lang natin yung banda sa eyebrows kasi masakit yun siya pag peel off na. Ipipeel off mo na siya guys.
Joke lang. Yan. Ang hirap. Nandyan kasi yung camera. Nandyan yung camera. Nandito yung salamin. Napaka-creamy niya. Parang sarap niyang kainin. Dito ng part guys, isa din to sa napansin ko lang, mabilis tubuan ng pimples. So, ayan na siya guys, na-apply ko na lahat. Yan. Yan ang itsura ko. Para akong attend ng costume party. Para akong si Batwoman eh. So, mag-aantay na lang tayo in 15 minutes para ma-peel off natin siya. And then, yung maiiwan na residue is if face wash natin siya through water. So, while nag-aantay, lilinisin ko lang yung sahig. Tumulo kasi siya sa sahig. While waiting in 15 minutes, yun. Alright guys, 15 minutes, it's up. I-remove na natin yung mask sa mukha natin. So, simulan natin siya sa baba guys. Hala, masyado siyang dito. Manipis. Parang ang hirap niyang guys. Parang ang hirap niyang i-peel off. Ayan. Ayan. Yan siya guys. Siya guys. Oh my god. Medyo siya, masakit siya sa skin. So yung hindi madala sa pag-peel off, ihilamos natin siya. Ouch. Aray. May mga natanggal siya na whiteheads sa aking skin, guys. Iwan ko lang kung klaro niyo siya. Gagamitan ko siya ng, this is makeup pad remover, guys. Kasi medyo, siya, mag-stick siya sa skin. So, para madali lang siyang tanggalin. Kasi pag i-rub mo yung skin mo guys, kamay mo, mai-irritate siya. Lalong-lalo, matamaan siya sa kuko. So, careful lang tayo. Maglalagay tayo nitong Jeju. It's Aloe Soothing Gel Lotion with cooling effect. So, mas effective siya pag nilagay siya sa fridge or gagamitin siyang malamig. Kasi everyday ko to siya ginagamit. Acne prone skin yung balat ko guys. So madali akong tubuan ng pimples. And napaka open pores ng balat ko. Especially pag
nakakain ako ng mga oily foods. Mabilis akong tubuan ng pimples. So, ito yung ginagamit ko para ma-avoid yung pagtubo ng pimples sa mukha ko. At least 3 minutes para mag-penetrate yung gel juice sa skin bago tayo mag-apply ng ibang cream. Ang last na ilalagay ko is itong Pond's White Beauty. For instantly bright skin, milk essence, vitamin B3 and C. Insta Bright Tone Up Milk Cream. So parang ano siya guys. Magsiserve siya as day cream sa mukha ko. Hindi ako gagamit ng like SPF na cream kasi hindi naman kami exposed dito sa araw. Lagi lang kami nasa loob ng kabina, lalabas lang pagkakain. For this time. Napaka-sticky and creamy niya. Grabe na yung eye bags ko guys. Nakakapangit talaga pag nagtambay lang. Lord, sana ma-okay na ang lahat. Thank you for watching guys. Until the next video, please huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Cheers guys!